Huwag sa panahon. Not during my time. Huwag mong gawin. Talagang tutudasin kita. Human rights, hindi kayo makatulong. Maya na lang. Saan ninyo ako kulungin, okay lang. Basta may... Linte nga taga Bacolod neng guladala ka ng toko dito. Lungga man eh. Ara mo tong pet mo na toko, dadala mo. Linti ng husband ka. So yun ang ano ko. Those are my thoughts on the matter. Wala kayong...